Isang magandang umaga po at mapagpalang umaga, no. So nandito po tayong muli sa Malabon Fish Market kung saan ay dagsa po ang ating mga mamimili. So mag-update tayo ng mga presyuhan at mga panibagong latag na ating pong may update para sa ating mga masugid na manonood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explores. So tara, let's go. Quality. Oh, 130 lang yung bang? 130 lang yung bang? 130 lang. Alam na sir. Yo! Sandaan lang. Kano to? Tinatarya pa lang eh. Kano? Sante. Bakos. So yung mga tumpukan po natin dito ay sa halagang 50 pesos. Isdang tunsoy. Ito yung mga bulik tuna natin, 240 na kilo. Ito yung mga isdang barakuda na malaki, oh. Itong malalaki. So isdang kitang, tanigi, lapis. Magkano ngayon yung barakuda? 250 na ang kilo. So yan yung presyo, no? Yung lapis 200 ang kilo. Kitang. So ito yung mga isang kalato, no, na natagal mo rito. Ito tanigi mo. Ayan yan eh. 400 yung kilo kanina, 450. Ayan. Wala na, 300 na lang yan. Ayan, no? Sarap yan, tanigi, kilaw, no? At 150 po sa mga isdang pagi. Alright, yan po yung mga presyon po dito na isda na inyo pong mabibili. Yan po yung mga bulik tuna sa halagang 240 na kilo. So, daming mga mamimili dumagsa sa Malabon. Morning po. Ayan po yung kada peraso, 150 at 100 pesos. Yan po yung mga bangus na latagan po dito, no? So, naglabasan na naman po yung mga bulik tuna na latagan po dito sa Malabon Fish Market. At yung mga update natin sa mga presyohan po dito na mga bangus din po, ang kada piraso na bentahan ay 120 at may tupukan dito ng mga tunsoy. Ito po ay halagang 50 pesos. Ang mga bulik tuna po natin dito, ang presyohan po ay 240. So alumahan natin 180 ang kilo. Ito yung bulik tuna. Bawi, may bumibili. Yun po yung tumpukan, no, ng mga galunggong sa halagang 100 pesos. Ano mag-comment boys? Baka isa ka na doon. Baka mag-comment doon ha. Sariwan kuya, bago pagyaw ko, kahit sabawan nyo, makakita yan. Yan po yung mga sapsap sa halagang 50 pesos at mga tumpukan ng mga tunsoy ay 50 pesos din po. Walang
So, tumpukan ng espada, 100 pesos. Kalendaryo ako natapos ng taon na. Makakalimutan ko, bes? Alright, so yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito ng mga isda na inyo pong mabibili. So galunggong din po dito ay 100 pesos yung mga tumpukan. At ang pusit po natin ay 300 pesos kilo. So ito yung mga bangus natin dito, no, 120, 130, 140 per piraso na kanilang bentahan. At may mga papakol din po dito. Yan po yung masarap na pang inihaw. So tumpukan din po ng salay batang na latagan po rito. Ganito po yung mga presyo. At tumpukan din po ng bangus. At ito po yung mga salay batang. At ganun din po dito sa mga presyo ng mga bangus na latag, 140, 150 kada piraso. So makakatipid ka sulit dito yung mga kada piraso ng bangus, no? So yan po yung mga presyo ng kanilang latag na ating pong ina-update sa kanilang mga presyuhan. So ganito naman ang latagan dito sa kabila kay Kuya Warren. So yung mga latag niya dito ay bulik tuna at mga local salmon. Kuya Warren, magkano presyo ngayon ng local? 240 sa mga bulik. Ayun, parehas lang po yung presyo ng mga latagan dito, no? Ito yung mga latag ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Bulik tuna at local salmon. Kaya Warren, salamat. At dito yung mga latagan naman dito ng mga gulyasan natin ay 2.20 yung mga kada kilo. At may mga latagan din po dito ng mga isdang barakuda, no? Fresh na fresh po yung mga barakuda po natin dito. Laki ng isda, ate. Hindi naman laki ng isda. Eh, pag ano? So yan yung mga latagan dito ni Paring Rodi ng kanya mga latagan ng mga barakuda, no? So pasadahan natin ang kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. Ganda ng laman ng ating barakuda, no? At yung mga latag dito ng ang inihaw na kapakol. Yung mga pang-inihaw po natin, no? 180 po ang kilo. So yung mga presyo na update natin dito sa kanilang latagan. At ito kay paring Ben, ito naman yung latag ng kanya mga kada piraso ng mga bangus. Meron po tayo dito 120, 140. At meron ditong yellowfin tuna, no? Ate Beverly, magkano yellowfin? 260 ang kilo. Yan po yung presyo ng yellowfin natin dito sa Malabon. Tapos meron din siyang mga latag dito ng balsa galunggong. Ang ganda ng balsa galunggong natin, no? So shout out sa iyo. Good morning. So yan po yung mga mamimili natin sa Malabon na bumibili ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Arimbe, thank you. So akit tayo dito sa iba pang mga latag. Punta tayo dito sa pwestuhan ni Kuya Romy. So siksikan po yung mga tao dito at tayo ay aabante na para sa mga good morning. Para ma-update natin yung latagan niya, no, ng mga tilapyang Batangas.
Good morning. Ay, good morning po. Kuya Romy, sa mapagpalang umaga sa'yo. Mapala. Ayun. So, update natin yung mga latag mo ng tilapia. Magkano po yung tilapia ang Batangas po natin? 120 pa rin, Boss Lando. 120. Malalaki yung mga tilapia ng Batangas natin, Kuya Romy, no? Mga pang inihaw at pang sweet and sour. Oh, 150 lang to. Yan po yung latag ni Kuya Romy, oh. 140. Ito, 60 ma'am yan. Yung mga bangus natin, Kuya Romy, 200, Boss Lando. 200 ang kilo. So, 200 ang kilo po ng mga bangus. Huwag na raw pong bilangin. Isama-sama nyo na raw po. So, yan po yung price update natin kay Kuya Romy, no? Ayan ang mga bentahan ni Kuya Romy ng kanyang latag ng mga tilapiyang Batangas at bangus dagupan. Kuya Romy, enjoy lang po sa paglilinis. Maraming salamat po. Thank you po, Kuya Romy. Alright, lipat na tayo sa ibang bentahan pa ng mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Aabante ulit tayo. So ganito yung sitwasyon natin sa Malabon Fish Market, no? Napakaraming mga mamimili po natin dito ang tumatangkilik ng mga latagan po ng isda. At yung mga isdang bato na atin pong ina-update sa kanilang mga latagan ay ganun po ang mga presyo. So dito naman tayo sa latag ni Boss Aris ng kanyang mga latagan po dito na inyong mabibili. So ganito po yung latagan niya ng mga, ito po yung isdang binluan at latag ng mga isdang dorado, mga bangus na 200 pesos na kilo. So shout out Boss Aris, good morning sa iyo, good morning. At yung mga papakol ay 140. Yan po yung 140 na kilo, pang inihaw. At yung mga dorado natin, Basaris, 200 ang kilo. Yung mga binduan, yan po yung mga presyuhan ng kanyang latag po ng mga isdang binduan, no? So yan po yung isdang dorado na nililinis. Boss Aris, thank you ha, salamat. At mga latag din dito ng mga pa. Nanay Noemi, good morning, shout out po. So ito yung mga latag ni Nanay Noemi kahapon. Yung latag niya tilapia, iniwanan, ayaw na po magtinda. Nakipag-marites na lang po doon sa kabila. So ito po yung latag ni Nanay Noemi. Ngayon bangus po, ayan ang bangus niya, oh. 180, 160 ang kada peraso. Yan ang bangus ni Nanay Noemi ngayon na inyo pong mabibili. Nanay Noemi, salamat po ha. Shout out po muli. Good morning. Thank you pa. At ito yung 100 pesos na tumpukan po ng chabeta. So sa mahilig kumain ng chabeta, ito po ay 100 pesos na tumpok. Nanay Noemi, thank you po. Mataas po mga presyo ngayon. 20 yung dalag ko. Hmm. 270 yung Ay, okay, Ate Beverly, ang benta niya ngayon ng yellowfin sa kanya, 260. 260 yung kilo ng yellowfin. Tatanong ko yung presyo, pero yung may balsa galunggong yung mataas ang presyo. tanong kami rito, 270. Diyan pa lang sa loob. Pero siya lang pumitinda, si Ate Beverly lang po talaga. Pero mga ilang piraso lang din nakita kong latag niya eh. Hindi naman lahat naka ano. Eh yung ano nga po, yung gulyasan 220. Ang taas-taas ng feet. Ano na natin isang benta? Alright. So dito tayo sa mga latagan pa na ating pong may update sa kanilang pwestuhan. So ito po yung mga naputol natin kanina, no? Lumipat kasi tayo sa kabila. So ito yung presyo ng tilapia Batangas.
100 pesos. At yan po yung 140, 150 kada piraso po ng mga bentahan po nila ng bangus. So malalaki na yung mga bangus na inyong mabibili rito, no? So napakamura po ng bangus natin kada piraso. Talagang makakasulit at tipid ka. Ito po yung tupukan po ng mga galunggong na babae. So sa mahilig sa galunggong, ito po, 100 pesos tumpok. Makakapagprito ka na at pwede rin magsabaw. Yan, 50 pesos mga isang tunsoy at mga salmon japayuki. Yan po yung mga 100 pesos na mga tinutumpok na bentahan po nila. $130, no? Per piraso. Yan po ay 50 pesos mga tumpukan ng mga tunsoy. At dito po yung mga presyohan ng yellowfin tuna. Kagaya po ng ating in-update doon. Yan po yung presyo. Medyo may paggalaw ang mga presyo ng mga yellowfin tuna. Yan po yung 260. 260 sa mga per kilo. Tapos mga kada piraso ng bangus, meron po 150, no? Alright, so shout out tayo Mais. Good morning sa'yo Mais. Bili na kayo. Bili na kayo kay Mais ng mais. Ayan. Ayan, ang mga bentahan ni Mais dito, no, ng kanyang paninda. Oh, galunggong! Pepengin ako sa bed. Sa bed? Galunggong babae. Alright, so dito naman tayo sa latagan ng bentahan nila ng Golden Pompano. Golden Pompano po natin sa halagang 3.20. Ganito po yung kilo. So yan po yung mga galunggong babae na bentahan po nila. Mga laman po ng gulyasan. 260 po ang mga laman. At 100 pesos tumpukan ng galunggong. Magkano po sit? 250 out of 40 ng bossing. 240. Yan po yung pusit kalawang. At ito naman ang bentahan ng latag ni Kabugris. Mga presyo ng kanyang bangus na inyo pong mabibili, no? So ito po yung balat ng baka naman. 160 po ang kilo at ito po yung presyo ng 120. Kabugris. Ayan, latag ni Kabugris yan ng mga 120, no? 130. Pagsusumili. Magkakaroon ng lasa yan, pre, kapag tinimplahan natin. So shout out sa'yo. Ayan, pag may sahog na may lasa na yan. Shout out, good morning. So ayan po si Kabugris na nagbebenta po ng mga bangus dito. Ayan po ay 130. Sandaan. Ha? Binibenta. 100 pesos, no? May order na eh. Binibenta namin yan eh. May order na ang mga pituka. Yung po yung mga laman loob ng bangus, no? Pang ano? Ha? Yan ang bentahan ni Kabugris ng kanyang mga bangus na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Padoble daw ng plastic. Alright, so ayan po ang ating update, no? So lipat naman tayo dito sa mga pangsahog na pwedeng-pwede sa mga bangus na inyong mabibili. Tawid tayo sa mga gulayan. Ito na lang. Asang na lang. Alright, dito tayo sa mga latagan ng gulay. So pagkatapos nyo bumili ng mga mauulam, so dito may mga gulay din po kayong mabibili. At aalamin natin yung kanilang mga presyo, no? So may mga upo, magagandang mga karot, Baguio beans.
patatas, at mga karot. Magkano karot? 50 ang kilo. So mababa yung karot natin. Per kilo po natin ay 50 pesos na lamang po. Eh mga cauliflower, 60 ang kilo. Idol, shout out sa'yo. Good morning. Shout out. Good morning, Gion. Shout out. Good morning. Nalaglag na ang talong. So, ang tanong po natin ay 80 pesos na kilo. Magkano yung mga sigarilyas? 120 sa mga per kilo ng kanyang latag ng sigarilyas. Ang ampalaya? Ang palaya, 120 120. rin ang mga ampalaya natin dito, no? So, napunta tayo sa Divisoria pero napakataas ng ampalaya nung nakaraan doon. 160 ang kilo. Pero dito sa Malabon, 120. So, shout out sa'yo, Gandara. Good morning. Lando, good morning. Kailangan na natin ng pinya. Pinya-pinya ka na naman dyan, ah. Kabuhanan na natin. Kabuhanan na pala. Kaya pala nagpipinya. Shoutout sa nanay ko dyan. Ma, lola ka na. Lola ka na. Umuwi ka na dito kung nanganak na ako. Ayun. So, umuwi ka na dito, mama. At pag nanganak ako, ikaw mag-aalaga ng anak ko. Boss Lando, shoutout sa mga followers natin dyan. Ayun, shout out po. Huwag makakalimut mag-subscribe. Ayun, shout out. So, ito yung mga latagan dito. Gio ng iyong mga... Magkano pechay Baguio? 40 ka lahat. 80 kilo. 40 kalahati, boss Lando. 40, 80 ang kilo. Nabaligtad pala ako. Eh, mga repolyo. 100, boss Lando. 100 ang kilo. Ang Baguio beans, 70 lang. 70 ang kilo, no? So, yung mga mustasa natin, magkano? 15, boss Lando. 15 ang isang tali. So, ito na yung mga tali. Mga 10 pesos. Magkano yung kangkong? Maliban sa kangkong. 15 ang kangkong. Alright, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang latag sa Malabon Fish Market, no? Ng mga gulay. Diyan, magkano pala yung upo mo? 50 isang piraso. So, yun po yung ating update dito sa latagan ni Gion. At wala yung si Mama. Di ko alam kung saan nagpunta. Oo. Okay na magpahinga muna sa bahay. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. So shout out sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap po ito sa ibang bansa. Shout out sa iyo, Randy Cono ng Nabota, Flair TV Vlog, Unlox TV, shout out sa inyong lahat. At kay Baronski ng Batangas, shout out sa iyo. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.